and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Balitang balita, King Labuat Kapampangan. Kwentuda ring memalen emu dapat palampasan. Serbisyo publikong wasang-wasang. Digdo nakakabalen at gumising king katutuan. Uling abak na balen. Abak na balen! Abak na! Gising, gising, gising! Hello! Hello! Ay, yakulata daramdaman din ng anak. Hello! Hello! Ay, nuko, opo, kakaluguran. Makagising ka, mga timan ka, at tutuna, oras sa, o yan, ingsi ka na, natsupamuring kaya ka. Nakal po salamat, Lord, makagising kayo po, at eke puro ko masakit, at ang gyapong yung kapag kakasakitan, pilmimiya pong harapan. Diyos ko, iningatan nyo kayo po. O, isipan nyo, mila, basta nga choy-choy, nanong yan Biyernes kakaluguran, ados na po ning Agosto at mayap ka, itana, rening kaya katantala to. Sasabihin o king kaya katamong kwento, ya chikumpira si Manyago, mayababak, watching from mapalit. Sasabihin no po ka rening kwentong mapali. O pablasa, reda pong mga puyat-puyat. Isipan mo, ati kung ikit chat pare ay post king kayong Facebook, kayong timeline. Gumising ka nga bak, nang karano-karano ka kayong obra. Oh, mayari na ka bengi. Bengi na, mga muli na ka bandang alas 5, ana. Ang kaya na matraffic ka po. Diyos ko po nga pong masakit, alimitan traffic Ang kaya na, mabasa ka pang sobra. Habak na balen. Abak na balen. Oh, Abak na. ilabas tala rin pa kabagyan. Siyempre, shout out po ka rin pong senior citizen. Ka rin pong dakal na po kapanandaman. At sa saying singking karela pong katawan, agiwin mo yan, laban lang, doon po sa mga may karamdaman. At totoo, ayun, naghahanap po ng padrino kung sino ho yung mga politikong lalapitan para ho makapagpagamot. Ay, naman! Sa panaginip na lang ba natin makikita ho yung tipong pupunta ka ng ospital, magpapagamot ka, ala kang gamusan ng ninumad. Abak na balen, dito ho sa mga mainit na balita. Ngayong pong araw ho ng Biyernes, mga kaibigan, samahan ho ninyo ang lingkod Paulo G. Santos, kasama ho ang news team. Dito ho sa mga mahalagang impormasyon na dapat ho ninyong malaman, lalo na ho ito. Nakaharap po tayo sa katotohanan na kahapon, nagkaroon din ng Senate investigation dyan sa mga flood control project ng DPWH. At alam nyo ho baga, mga kaibigan, ang lumalabas ho na, soundbite, salita nito pong, si Secretary Manuel Bonoan ng DPWH. Yung 5,000 ho na ibinibida na flood control project, na simula ho ng pagpasok ng administrasyon at ibinibida na nag-function naman daw kaya lang sinisisi, basura. Yapin po pala rening project, rening papasi-pasi mo. Doon ho sa usapin ng master plan, ayan, dyan ho nagkakatalo, mga kaibigan. Ano nga ba ang master plan sa baha? Ada po rening kaya katantaladugi ang mga traffic. Totoo nga bang may master plan? At tutudla po kaya kening pa mga ilangan na po ning kaya katamong balen. Isipin nyo, simpleng ulan. Miniya yung tugak dati yan ang pare ko Resty. Bantaya pong balik ni po si LTV pare Resty. Dati pa Ruminggo ba yung may palbuging kaya ngarapanan ng kaya katamong istasyon kaya ni Punjasa. Ngayon pilan mong oras? Abak na balen! Nuko, ninano, ara. At eta naman po manyisin ikutang, may kakabalo tamo, banwa-banwa, malalyaring pamanuran. Ngayon sasabihan ng heavily silted ya po, barado ya po yung kanal. Ano yung waring schedule yung puking pamaglinis kanal? Ngayon panuldo na ko na naman kanyan, ninong maglinis kanal? Abak na balen! Abak na! Sakit na naman kanini. Sisisi kayo, hara. Renig kakatantaladok Ba't kayo naghahanap ng masisisihan, hara? Kayo po nga tsuking kapanibalan Reta po nga tsuking kapanibalan. Balo tamo pa nga bagya. Nung ninuya po yung responsable yung pamaglinis kanal. At mayap mo po, ikayong Manuel Becky kaming mga traffic.
Okay, panupaya ra po retang supuking kain mandate da na o yan, gigisingan mila pong maranon, ang popomuna po reta pong o yan, magbante mo naman po kareta makatutukin. O makanano ya kaya itang karelang measures, baka nitang sabyandang, ay, Paulo G, yapi ni kaya kaming tatakikyan nini. Oras sa tsuya ketang makanitang schedule, kalendar, asahan mo. O, retang kanala rin, malilinis la. O, Diyos ko po nga pong ginon Bala mo po, kaya pisasabyan na ini, atsuta mo po, kaya kilob na ning kaya katamong kai, pami bale-bale. O, ima, ampoy tatang, o, aranasan nyo makapanabilin, ika nga nak, o ining toka mong obra. Mo pabo rin na makanining oras, ating pampinggan na makakalat kemp ka. Di ba? Baka niya ning kakatamong kaya, kultura O, makanta mo naman po kakaluguran. Antiya mo naman po, housekeeping yakadad jison. O, patunan mo rin makabarang dalo yan, yung dalong kaya ni Jasa, nga chiko son. Abang na balit. O, yapi naman po yung kaya kami pong gawang kanini, ha? Bilahong katuwang ho ninyo, ang CLTV 36. Eto, hahanapin po ang katotohanan dyan ho sa nangyaring, opo, parang flash flood O, what went wrong, nga chiko son? What went wrong? Ha? Sinong ating tatawagan dito ho sa problema sa baha? At sa totoo lang, tinutukan ho namin yan, simula pa ho kagabi dahil ho ito hong tubig, mga kaibigan, atiya mong ordinaryong kayan thunderstorm. May alerto tamo naman po. Nya lang, hanggang po kami ganyan pong news operation. May pakirot kami. Kabira. Darening kaya katamon talatukin O bayo sa bla kakaluguran, nakakiulaman po yung kaya kaming TV screen. Nung nani po yung kabilyana po yung North Luzon Expressway. Pota Josh, lagmen itang kabilyana nining kay San Fernando. Ito hong kabisera ng Pampanga na binahaho, mga kaibigan, kagabi. At sa ngayon nga, dito ho sa San Fernando, walang pasok ho yung mga estudyante. Dahilan pa rin, mga kaibigan, dito ho sa pinakikitunguhan na baha. Uno ko rin wari, Paulo G. Okay nga, as nagme pa mo, Josh, yung kaya katamong traffic update. Sige, labas tayo pa mo yung North Luzon Expressway. Baka nitang balo da rin yung lulusus Manila nung nano yung karelang kabilyan. At pangabagya po, ini pong syudad San Fernando, yapin po yung asdagtamo. Traffic update muna tayo. Balintawak Toll Plaza, Valenzuela, Mindanao Toll Plaza, may Kawayan Interchange, Bukawe Toll Plaza. Hanggang dito ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga, wala ho tayong problema ho sa traffic. Opo, mga kaibigan, at maaliwalas ho ang panahon. Habang dito ho sa akin pong nakikita naman na monitoring ng CPOSCO, itong City Public Order Safety Coordinating Office. So ita, CPOSCO, tukan nita para reste. Ating pamurin pong porsyon ng Albug. Karen pong akakit namong connecting road kaya ni po Syudad San Fernando. Reta pong Manalbeke kami, kakaluguran. Sige, aslagmeka ko, Diyos. Aslagmeka ko. Pakantang balo da rin ng kakatamong talatuki. St. Jude area, kaya ni pong tulid na po ng VL Macabali Hospital. Papunta po yan kaya ng High School Boulevard. Barosa North, kaya ni pong Prime Water Macabali. Barosa Allied Area, Dolores Intersection, kakaluguran. Yan po munang po ng Dolores sa Business District Area. Tagulod, Petron, City Hall Area, Poblacion Area, GC Area, ang gageta pong San Juan Kelis area. O yan, nakakiiye po na. At kini pong Papalub, King Capitol, kakaluguran. O kita pong boundary na po ng Bacolod, ang po San Fernando. At intamo pa mo rin akakit porsyon na Makalbog, Abak na Balen. O napong po kakaluguran, in Capitol Boulevard. O kini pong mismong capital nga man da. Taga ng matas po yung Albog. Baka nita pong di na nakatamo pong ditak pong briefing ko kung Justin kasi napon may stranded dyan Baka nita pong baluran nung nano po yung picture napon, nabengi at ngayon kinati ng bagya Kung Justin, kwento mo na mo karening kakatantala to kaya nanong nga palyaring nga rapat ko ayang. Paulo G, mayatabak po naman karening kakatapong nalapanalben yan nga bak ni Biyernes, napengi talagang may kasakit na rin kaya katamong kapalan. Kaya din kaya kayong kalasuyo ang po rin papinatamo naman kaya din, yan nga obra. Tuling bandang gatpanabo na mga bandang 5:30 hanyang bugnosing masigan na oran talaga.
Uning eta isip-isipan din ta, uling mapapilan mong oras Baka dyan, pangaras na ning dayo mag-alas 6. Makalbog na itang tulid na ning actually tulid na ning tinatamong istasyon ning CLTV 36 ating daanin na ning Jose Abad Santos Avenue. Itang oras nito, Paulo G, bandang alas 6, palutamo, oras din pamanuli, daring magobra, ang foreign estudyante, kaya makanyan talagang dakal may nga stranded. Amanuan mo na natin itang amanuan na naman yung kinatamong kapalit, makapagtakara, kasi ining nangyari ngayon very unusual uling itang pamanuan kasi man may patingapon in fact nung ikumpara tayapin kareta nga kasabi tamo kung kareta nga ikit tamo naman na may labasan nga doon yung itang last week itang kasagsaganan yung Karina Rapid pistaman at nung alto tuki-tuki pamanuran makanita kapas itang albog yan yung Jose Abad Santos Avenue bakit tayo tututukan, bakit tayo pinasabihin kasi ating yung major thoroughfare nadalanan din ringengan na ng tao na manipatan Metro Manila, pumunta ka Bataan, pumunta ka Olongapo, pumunta ka Zambales, dalanan din in Jasan until bigakit ang opposite side nung Paisia, makanyan po naman talagang kaya kumbaga major artery ning Central Luzon ining dalan ngayon at oras di Baray takal na rin may kasakit kalupa na linikita mo sa Bengi Juan Paulo kaya din na karetang may nga stranded bumunan din siyempre dito kung kaluburan tamong riders, motorcycle riders uling na inagyo kung ganingigit ka rin kaya din rin katang tuloy ko naman Rwanda, Boyang Sernan San Juan bubuat na no retang motor sa Secreto and Center Island. Bangkanita, mo mirasa nga ito. At meron mo naman karetang itang innermost lane ting Jose Abad Santos Avenue at Tirati, may man talaga lulto. Hindi na niya naman tanong. Kaya talagang, kumbaga, totally naging impossible ining dalan ngayon at naging possible yan mo ang mga regulas sa akin detang truck, detang bus pero kotse sedan bitasan kailangan kalabas at kailangan dapat kinati in danom siguro ikitayan din to ining dalan ining innermost lane ni Jose Abad Santos Avenue especially itang going to the direction of Bacolor, going to the direction of Lubao ining portion ni San Fernando ngayon banda na mong alas 10, alas 11 na nimpengi. Ganita lang pa mo may kumpiso ang halabas yaning mas marakalas. In fact, sakal ka rin magobra, manipatan ka rin mangarap mo ng malls, ikisulad sa Damato, kung biyalwa pang business establishment, dahil napilitan na namong lumakad, uling talagang alang sakyan, abilabas, at mabilanlarin yan ang ikislamo na tinirik ang yan ang bigaring sitwasyon ngayon. O just talagang maraguling ka pa Merwiswan. Pero itang kaya kang assessment, kita namang bugso na ning uran, itang volume na ning danum, kaya kang assessment, mga palagayang pila niyang minuto ito at baka nanuya, maragulya butili ning uran na kaya, binagsak. Kasi Angeles, hangin mo, mupin makanita ka bayat ting uran na dinog pa Angeles City, kaya ngayariara ni Santo Domingo. Particular ketang oras sa ite. Pero sa Fernando, nun yan ting danum igit mong binagsak kini. Inibig Paulo G, masanting uling pa naman eksperto pangaras yaning rainfall pero kasi parang pag kasi nung nangyapin itong kanakalit ng volume O ita, kakaluguran. Wow. Kung Justin ka ba sa Samasting kaya ka signal ready nga mamaya comment kaya ni Pisa sabihan na ini tuto nakakaluguran retang makiramdam po kaya katamo paniman-man da po kaya ni pong bagsak na po ning uran ordinaryo yamong pamanuran. Pakikwanan tamo naman pong usan ni pong Weather Bureau ni pong Pag-asa nung kita pong assessment at sikuri salin man ang loto nung may traffic ka mo naman kasi karening manalbeg kaya katamo kaya paniman-man da itang thunderstorm araranasan tamo makanitaya po kasi kan
At syempre, mibulang ka. Ot kabira, kabilisatang tumasindanom. O ngayon nga, amanwa konja, sinamanwa ng Chiguson, anak anong panahon ng LPL at ikong Marnie Castro. O, tinla po kanong tututukan na kanal, kini pong area na ning intersection. Hangga po ka rin kay Del Carmen Creek, Kakaluguran. Saka yung mga kanal sa tapat natin, ayun, tutuna Kakaluguran, yapin po yung mga kabulang yan Mismo na po rin may malaning isasabi. O bubulwak nga na, hindanong, keng kanal, kemburi na sabyan, barado ya po taga na. At saka, iwawawa Kakaluguran, kaya ni pong jasing aman mine, hanggang muna po kaya ning stretch na po ning MacArthur Highway. O yan, nakakakuha nga pa nga dyan ng mga baradong, nuko naman. Hanggang po kanuretang debris na ning, kahoy, ayan, styro at iba pong basura galing ho sa upstream. O yan, Kon Justin, ining senaryo ngayon ining senaryo ngayon ikit tamo, itamo, bano-bano, babansyon tamo taga na ining disaster keng ngalbog, keng kang pamagbancho, malwa na kan tao sa Fernando, aga ng extraordinary ining milyaring flash flood, o yan, laganas, halos kening kaya katamo naman kaye, downtown. Isipan mo, makabali niluban yung danong, konsansin, nakalalam. Paulo G, nagpuntin nga, may papagkwento kami rin ng, kaya meta mo na, may restaurant muna mo, at kaya tayong ikwa sa comparison, yung kakontra, mas pinapabyong karina. Sabihan mo, ang kabalenta mo, Fernandino, so na our experience, huling na pag-gamit ko na, lalo kay katamo, yung albog na yan, at natandaan na tamo, kahit itang level ng gano'n, kitang activity, kitang area, yung Jose Fantato sa Avenue, kung intersection, kitang Dolores, itang mabilis na albog nito, malamo yung habagat ng bilyari, itang bilabasang 2012 or 2013, na kung magkamali, pakalita of course, kasing nakalitang pamanuran at kasing lalaming albog ang milyari, pero netang portion sa dati-rating na mag-ialbugan, may albugan lang this time. And in fact, up until ketang PRs of the evening, ketang magkapitangan ng bengi, alas 12 na ba kanyan, takal pa mo rin demonstrant that stukaken, pinagabang mo, siyempre ito sa atin, yung ilan sa ingalawang portions na ning syudad at naman imo, yung Capitol Boulevard, baka yan po naman yung nangyari, sulo man yung dalong, baka mo naman ang mga started, at netang katamong kabalan, mamangutang muna kasi mo, renta kong estudyante, uling isa pa yan niya kasi back to school sa action dakala, netang kita naman din po yung pao, karitang basura nga hatang degree. Totoo yan, ating tago nga monitor, gato-gato, basura, kaya tungyara man karanga ka sa ating tamo, pumemi, amano na tamping talaga, kaya kita mo naman, in industriya, Max Cecil Yumul, hulingin sa Sabianda, kalupan na naning paglaban sa kanukanita, nga naman, ngeni, huling kaputod na rin tanaman o rin full house and the net, kaputod na alang dega ng dalan o kera kalan, konkreto na, ala na kanong sisip-sip, kening rainfall, at ala nang mag-ekta ka rin kaya katamong komunidad, kanya makanyan, manong katambangan, miya kami tugak, makalbog na. Salamat kang komprehensibong report, Kon Justin. At pakibaluan tayo, pati nga po, nung nano yung sangkan kayo ni pong problema ngayon po bisu-bisuy ni Kakaluguran kasi nunya mo po anti ni punguran, taneman may menos ng thunderstorm. Totoo na Kakaluguran natin thunderstorm, talagang maragulya po yung volume na po ng danom. At may babadidara ko ating yung senaryo na po. Totoo na, itapaman explikanan ko Kon Justin, dakal po makikisaglulong muli na mapagal. Ita pong stress sa inabo ra po Kakaluguran. Reta pong atsukeng kapanibalan. Makabancho laki katamo daramdaman da kata kanini At opo, isipan da na itang karelang pamakatuliran. Kung kempa magmatulid na Kakaluguran, dimdam tamo po itang kayapan, nabalo da po yung obrara. At ala po taga ng, makukompromiso karetang, ketang pisasabihan na, kasi isong ika pare resti, balong mo yung obra mo.
nung sakaling datang itang panahon na o yan, Mach 2 nakakitang obra mo at ikang buligligan eh. O, ale? Mupin ka kaluguran, nung sakali man mo, kita pong sistema, kita pa mo sistema. Paulo G. O, retang manalbeke kata mo Diyos, so namilyari kikatan TV screen. O, yan. O, retang manalbeke kata mo, nung sakali man po, ne, ikay, may balo yung obra mo, apo pang emo naman balo, makanano itang talakaran mo. Ay mo balo yung ang gaketang oras mo mo. Nuko, abak na balen. Nuko, kumusta po kaya ini nga management na training na po rin pong makatutok kaya ni pong albog. Tewari San Fernando, ano milabasan na panahon atin tamplad sa Raman Manda. Makami siya talaga miyangob apong marne. Opo, kakaluguran, reda pong manalbeke kami. O, kumusta naman po yung almusal yun? Reda pong manyaman po subo. O, yes, nagmepa Diyos na nung almusal ng Paulo Jingeni. Sa sarap-sarap, sa sarap-sarap, sa sarap-sarap. O, nanong almusal ng Paulo G, naman, fresh la po kakaluguran, iba po kay RMM. O, achi ko Rizalin, nanong manyaman na po tayo ngayon anong nilabasan, bola-bola larat ang akakit ko. O yan, o, rata pong bisang takman keng manyaman po meat products, kaya ni po RMM, kakaluguran, na dompulo pong meat store, kaya ni po NCR, ang gana po kaya nila buhat Kapampangan. Ay, kanyaman na rin, Paulo G. Kung makatos lang ang presyon din, Paulo G. Bagya-bagya po yung pamagsubo, pero dakal po kaparalanan, bakit ang atakman yung Lapure meat products, lalo na rata mag-maintenance. Pakakalala mo kasi, di ba, pare Resty? Sa sarap-sarap, sa sarap-sarap. O, yan po yung manyaman na almusal. Atid ho sa atin ng RMM Meat Shop, mga kaibigan. Malapit ho yan dyan sa area ho ng Friendship, boundary ho ng Angeles City at ng siyudad ng San Fernando. RMM, no karing ka pa. Tara na, takman mo na. Abak na balen, may balik kayo po. Pangabagya. Abak na. Bayan, yung kasama. Download mo ulit.
Shout out! Shout out! Karempong nga ganaganang magana ka. Maya pa puso. Oy, tsa. Ay, makatiwan lo. Tatangu-tangulo, oh. Yung po mga mababait. Ayun, yung mga mabubuting puso. Shout out. Ayun. Oh, taas nga ng kamay ng mga, ayun, mga mababait ho na kahit ho ilang beses nang inutangan. Ayun, mga kaibigan, nakangiti pa rin. Oh, kaya pa rin magpautang. Oh, shout out doon naman po sa mga kareta naman pong balbal maluto. Ito pong keganaganang Kelan Marine Baluda. Oh, balura, nakakaluguran. Datang gawang Kelan Marine, mo pinera balu, alalang Marine. At yung mga kanyang tao, pare resti di ba? Yung mga tipong tingin nila sa kanila, tingin na kayong sarili. Dahil ang kaya pan, no, kaya pa ugali. No, kagaling, no, gusto lang ang gagawan. Pero edabalo kakaluguran, no, ko itang Kelan Marine, dahil gubalo. Bigising kayo. Pangaditala po rin. Yung po mga nakikinig ho sa atin, kung pag-uusapan ho natin, mga kaibigan, ito hong problema sa, ayan, mga flood control. Sinisikap po ng CLTV 36 News na ito ho ay mabantayan at kayo ho mga nakasubaybay sa amin na naperwisyo kagabi dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ang gyapong retang magtinda keng kay rengatyo kay business sector. Sasaing singla para resti. Isipan mo naman mo dating malalyarita kay makananula manamuyot customer. Nung sakaling kitang kaya rapanda makalbog abak na. Umpisahan na ho natin mga kaibigan. Ito po mga mainit na balita. Mga balitang-balita dito sa Central Luzon na hinaanapan ho ng development ng CLTV 36 News. Ngayong pong araw ho ng Biyernes at 2 ng Agosto. Umpisahan na natin ang ating mga headlines. Suspension na po ng Public Transportation Modernization Program. Buranda po rin ni pong 22 senador. Abag na balen. Bifar Region 3. Mga mangingisda, opo, na wala pong nakitang oil sheen. Diyan ho sa Hagonoy at Malolo City, Bulacan. Abak na. Mata sa Albug. Opo, mata sa Albug, King San Fernando. Aranasan na po rin memalen King sa Guling Pamamanuran. Motorista at commuter, may stranded laking dalan. Abak na balen ng milyari. Court of Appeals, depasyas na po ang dismissal order ng ombudsman laban naman po ang ex-mayor Tumang King Mexico, Pampanga. Abak na balen. Economic advisor ng dating Presidente Duterte asangkot king illegal drug trade. Paparakap na po ng House of Representatives. Abak na balen. Drainage system kempong San Fernando. Oy niya, ini po yung follow-up ni. Heavily silted na po ang pangpuking DPWH. Pauli na po ng basura. Abak na balen. Abak na balen. Ito na ho ang mga detalye ng mga nangungunang balita dito sa Central Luzon, mga kaibigan. At doon ho sa mga nakikinig ho sa amin. Lahat naman tayo nakakaintindi kapag ho ganyan ho, mabilis hong umakyat ho yung tubig, tumaas ho yung level ng tubig, talagang may problema dyan ho sa drainage system. Ang malakas ho na pag-ulan tulad ho ng thunderstorm, nagagawang animoy ilog ho ang kahabaan ng MacArthur Highway. Mula ho sa tapat ng Government Center, isa pa to, hanggang dyan ho sa area ho ng San Agustin Pares Church, hanggang dyan sa St. Jude Village. At lalo pa noong nakalipas ho na pagdaan ng Bagyong Karina. At ito ho, na nagpalakas ho dito ho sa ating pong habagat. Ang MacArthur Highway, binaha. Kaya yung pumpila ng mga sasakyan, nakita din ho natin noong mga panahon ho na yon. Para ho sa mga mamayan ng Central Luzon, mga kaibigan, ang problemang ito, hindi iba. Dahil, opo, mga kaibigan, sa nakikita umano nilang pagbara ng basura sa mga drainage sa kalsada. Ano sabi ng ating mga kababayan? Nakikita na namin yan Sabi Jose, di ba? Rening kaya katantalantugi. Sige. Reta pong manalbege kami. Reta pong kiningkingwaming reaksyon na astagbila po ita papangabagyan kabilang ho ang drainage ng MacArthur Highway at opo, mga kaibigan, sa stretch ho nito,
Pasok ho itong mga, ayan, yung Central Commercial District ho ng San Fernando, pati na ho yung residential area. Kaya ayon naman ho sa DPWH Pampanga 1st District Engineering Office, hindi malayong lahat ay may ambag sa heavily silted na daan ng tubig. Umapila ho, opo mga kaibigan, umaapila rin ho sila sa sanggunian, ito hong DPWH. Umaapila po sila sa sangguniang panlunsod ng San Fernando na magpasa ho ng ordinansa hinggil ho sa sistema ng disposal, lalo na ho sa debris ng mga konstruksyon sa mga commercial area at gayon na rin po sa mga residential, na isa rin umanong contributor ng pagkabara ng kanal. O, aslag me pa Diyos, nano nga manwa ng D. Almer Miranda? Ayos na totoo po yun. Isa sa tinakil ko nung nag-meet kami ng konsehal dito sa city na kung maaari, gumawa sila ng resolution, lalo-lalo na't yung mga kababayan natin ng mga nagpapakonstruct o nagpapagawa ng bahay, kung minsan walang patumanggang idadump yung materials nila sa harapan nila na mayroon tayong drainage canal. Ngayon, nakikita naman nila na mayroong opening yung mga kanal natin. Hindi man lang lalagyan ng plywood para matakpan yun. So, diretso yung buhangin, graba sa kanal. So, yung O ito, kakaluguran niya, po ipaman explica na pong Engineer Almer Miranda at kita pong pisasabyan na Nano Paulo G, nano waring kasalungsungan na sitwasyon. Mag-umpisa po kita po kanong area na ning maimpis hanggang po keng government center tinukoy na pong Miranda, nakabilang ho ito sa portion ng MacArthur Highway na talagang heavily silted at ito umano ay kasama ho dito sa programang full rehabilitation ng regional office ng DPWH. Tsaka isa pa, sir, yung may mga tinatawag tayong drainage mains natin dyan na pagka nakita namin na talaga na overtop, ibig sabihin nakablock yung mga basura, lalong-lalo doon sa may malapit St. Jude, sa building ng dating Allied Bank doon. Makikita mo, malaki yun sa ilalim yung opening yung pwede pumasok ng tao. Nakukuha namin doon mga gulong ng sasakyan, mga iba-ibang basura, mga diapers, ganyan. Tsaka yung mga pet bottles yan, marami. So, yung mga kababayan natin, kung makikita mo, kumisan, kumakain sila or umiinom, tapos biglang tapon na lang yan. So, kawalan ng disiplina, yun ang nagiging rason na kumisan, hindi nila napagtutuunan ng pasyente na yun ang nagiging dahilan ng pagbabara ng mga kanal natin. Baka nita po hindi na nakatamo pang mas malawak kakaluguran perspektiba. Kaya ba tayo po kay linya na ng telepono i-Engineer Anel David. Yung kaya katamong opo, ating pusong makabalan at buriming pakibalwang kaya ka engineer. Nanong mga palyaring mga rapat at buriming pakintin dyan ng amano ng DPWH. Oras ka no karening government project to turn over the lareni king LGU. Makananuwaring schedule na nitang pamaglinis ka rin pong kaya katamong kanal, Engineer. Hello? Hey, yan. Engineer, Paulo G. Yan, daramdam mo ko swala. Yan. Yes, sir. Yes, sir. Good morning. Good morning po. Opo. Kaya pong pisasabyan na pamaglinis kening kanal. Assessment pa mo pala. Nano ya po kabilyan din pong drainage system kaya po San Fernando? Oo, sir. Actually, kayong City Engineer's Office, kaya kaming desilting and declogging activity. Year-round yan, adi kami tutok daw. Pero yung katamong pinaka-priority kapag baka niya nagpasasabyan, syempre yung pera outfall. Kasi kahit naman na nung gawan mo, kapag itang pera dulo yung barado, talaga maagos. So, we are confident na yung katamong San Fernando River is regularly talaga malilinis. Although talagang itang water hyacinth o itang water lily, banda kaya itang Pandaras area talagang batas. Pero ito, ma-manage na mo. Alim mo last night, itang minunang maraguladan o itang dadala ng Karina, banda kaya itang mapalad sirik may nga chok. Pero ikit mi naman talaga yung sitwasyon ng ayon dot mi minagos. So it just says na kaya minagos, magagana yung kikatang outfall.
Okay. May mga taya, sir. Kaya naman kaya katang major roads, nung apansin niya rin, madidrain mabilis. Kumbaga flash flood yun. Atin talagang kalupa lang sinabi ng Sir Albert, ating portion na silted. Pero desilting kasi, alias sustainable yung proyektong yan. Gagawan na year-round, ulit-ulit. Dapat siguro we have to focus on something that is a more sustainable and long-term plan. And netong pin ka rin, itang amanwa lang, sir, na dahil kayong plita mo kayong national government, kayong region, na binanda na yung solusyon in problema tamong MacArthur. And good thing for this year, may programa nyo at ma-implement nyo itang upgrading na nitang portion king Calcuta Government Center, MacArthur Highway. Pilang years, mag-suffer tamo talaga kapag minuran, magkaroon flash flood kasi. Kasi nga, silted dito, aside kaya tang volume na ng ganun, na ang unit ang draining system ka rin, saging point yun. Kumbaga, mababa itong area nga ito. So, kening proyektong gawan do, for this year, mag-start yung project actually sa Agustin to Sindalan. Pero ating portion ka rin, asphalt overlay, ating reblocking. Pero kaya tang area na nitang government center, Maintis, Macdo, Calcuta nga ito, ating niyang upgrading. Dahil nga, saging point ito. Kapag may gawa yung proyekto ngayon, mipas mo tamo kayo itong area nga ito. Pero sabi natin, kapag tinasmen, ako remonta yung danog, lumipat mo. Nyapin in kaya katang concern, itang drainage ka rin, ayusan de, and pantunan de itang nearest outfall. Bakit na magtuloy-tuloy itang danog kaya itang nearest outfall. Tapos mo tatakan niya nga yung outfall. Siyempre, kapag may draining highway, definitely ating puntalan. So, dapat, itang outfall ta kanya, which is the main waterways, dapat ma-rehabilitate la rin. So, good thing din in DPWH. In gobyerno yun naman talaga bagsa walang bahala. So, mantuntang way. So, ating study in DPWH, finally, gawa na niya rin itang drainage master plan for City of San Fernando, Santo Tomas, and Minalin. So, swerte mo, uling siguro, kakit na talaga, lagi mo mag-appeal na yung San Fernando, ang floodstone area yun. Miyabi ang kitang study. So, kitang study, sir, din to, na kailangan ma-rehabilitate na natin kitang waterways, up and then kitang creeks, tributary creeks, San Fernando River, going Santo Tomas, karinya kasing kitang outfalls. So, kitang study din to, in budgetary requirement, kasi kapag may proyekto ko, ating kailangan pondo. Budgetary requirement for the project is 1.8 billion. Okay. Makati tayo po katagot. So for this year, ating niya pong ating ma-download pondo na I think 200 million, mag-start kitang slow protection. Unfortunately, kita mong banda sa Isidro, sa Agustin area. So ito sir, impeka long-term solution na I guess makasolve king San Fernando. Balo ko king City of San Fernando, maka-scorecard kayo at pakaabi kitang proseso na nitang pamag-assess sa king gagawan tamo king obra tamo itang what went wrong nung nanong mga palyari mga rapatada rin katantala tugi. Kita pa mong what went wrong napun ita pa mong specific kay milyari nabengi yes, so meto nga check what went wrong, taga ng maraguling volume na nindanom. Yes, assessment ito talaga yung kay milyari na bengi. Maraguling volume. Relate tayo yan ng during summer, di ba? Yung kaya temperature may shoot up. Abnormal yan talaga. That's why, expected nila, itong sobra pali kanini, maging sobra naman nindanom. Yama kanyan tin, sobrang karagul in rainfall na mananabo kay katamo. Epekto na talaga ng climate change. Kadwa, barado la rin drainage, pauli na ng basura. Eta ala ko uling pressing issue talaga yung solid waste kay katamo na yung San Fernando, buong Pilipinas siguro, and maybe yung buong mundo. So, nang itang labengi, kung na masyadong related ang basura, kasi during Typhoon Carino, dakal na kami itwa. Dakal na may nabong basura kakatamo. Leko mina. Itang nabeni talaga. Isasangkan niya talaga kanyan. Kining maragula volume. So, ketang basura, kemburi mo sabihan, kingamano mo ngayon, pila na waring porsyento na taga ng melinis la rening kaya katamong main drainage system kay San Fernando.
At sunakin pilang Then, porsyento. Itang percentage, estimate, pero din kaya katamong abuklat for this year, portion na ni MacArthur, deta talagang lulbog, banda kay Don Ramon, San Agustin, pero still last night, madaguling tanong ka rin. Pero binisil tala deta, sir. Okay, so... Makantaan niya talagang itang nabeni, sang kanyang siltation. Sa kanya talagang maragula volume. Kasi biglat nila, 100% sure, biglat nila detang portion tamo ka rin. Kakatlo, sige, nung sabihan tamong ken drainage system api sabihan, make function naman uling kinati yang gyama kanano. Kinati na, sir. Kinati ne. Ingkutang da rening kaya katamong kabalen. Ing San Bernardo ba atin yung pumping station o natural pantunanay itang piyaka mababa by gravity itang dadagusin danom o tintang pumping station? As of now, alatang pumping station, sir. O ita. No ka rin niya mumulayin danom na ni San Fernando? Kaya tayong banda pa, Santo Tomas, Federosa area, yung kaya katamong outfall. Kasi yung pumping station tamo siya kay San Juan kasi ilipat tayo mo din banda Santo Tomas, which is naman duri panggawan tayo. Ating malino kaya kayong coordination kaya kayong Mississippi nga balen kasi nang pagsabihan kay Mayor John Sambo in concern namo naman ang kaya kami yadudugpain danom dapat natin yang malino nung no rin river system na dapat dumalan baka nitagi kami piyoksyanan danom. Makaya niya muna ang puwamano. Kumusta po yung relasyon nyo kareni pong kasiping tamong balen? Makanano ya miririnan dalan nitang tipong atin niya taga ng koordinasyon o may nangganang yan problemado ita? Oo, sir. Atin ang coordination. Pero this is, of course, through the DPWH, kasi kaya region Tatalnasa. Intang kay katamong portion na sabihan kong outfall na King Federo sa Santo Tomas area na ita. Ita kasi diyang outfall tayo, may apagobran. Kasi tayo jurisdiction. Pero in DPWH, uling aminado, yung karin niya talaga yung kikatamong. Scientifically talaga. Na karin niya talaga yung kikatang outfall. Papatagutan ni Denisa nito. Kasi karin niya talaga dumalang yung danong. Bisa ka atali. Nano panggawan mo, yung danong, muntaya po kayong mababa. Kita mababa. San Fernando talaga, we accept na yung kikatang elevation from Angeles versus kikatamo, masyadong matas. We have to accept. Kung pwedeng sabihin na, kasi Angeles, yung danong nabibigyan na kaya kami. That's not a reason kasi. Karening Itang natural Itang natural topography ta. Karening makatalugi kay katamo engineer. Atin tamong once upon a time atin tamong pumping station at atin tamong facility ken. Map mag-operate ngayon eh. Alina sir, kasi may baliktad na po itang flow na ng water. Dati po kasi magpantaya kay itong San Juan, yan talaga mananabo na po kay katang San Fernando River. So, nanula po rin yung kakatamong pamagplano, lalo na kaya sabihan na baka nitang mas mabilis siyang kumating danom. Although, ayon may kita po nga mano na rening drainage tamo at ipakitunguhan tamo ngayon climate change. So, sumbinag sa danom, maragula volume. Anya, retang dati nang makaplano, anti kanita kabilis yung danom kakati. Although, sabihan nyo po, na taga ng atin naman mo drainage system at ren na mame-maintain lang aman nyo po. So, kita pong pamag-pump at chupa mo rin po ba kayong plano yung ita o alaya po? Nan, sir. Pamag-pump. Pamag-pump po danon, baka nita pong bilis siya pong kumating danon. Kasi, metong po ka rin nga obserban da rin kaya katamong talatugi. Tewariana, keni pa mo pong malapit City Hall nga ra, dinevelop kasanting na pa tane babanggitan nitang developer ken. Development kasi ka rin. Yes, sir. So atin na naman sir, yung pumping station naman, atin naman. And itang aman man tamong development ka rin, mag-help na naman to install. And I guess may kapagkay nila with that kind of project. Pero para po ta kasi lawin aliwa talaga yung peka long-term solution ta ito. Yung peka long-term ta kanyan, itang dagol yung capacity din kay katang waterways. Kalupa na itang sinabi ko, kaya itang study kasi, ayan din to yan itang long-term solution, ayan din to rin pumping station. Although, they will help
pero ela makantita ka long term. And ela sustainable kasi you have to maintain, you have to, atin yung OPEX, di ba, atin yung operating expenses. Pero itang din talking study na talaga ng DPWH na gawa na ni Metong consultant. But the goal, yung makasama talaga is to make the capacity of the waterways larger. Okay. So, Lapit talaga. kay sumatotal na po ning kakatamong... Yeah. Kay sumatotal na ning kakatamong pamitalamita, Engineer Lulto, taga ng makipot la rening dalanan na nindanom. Sobra, sir. Wow. Adyan rin niya mo visually, potang lawen ning kekatang Gulot St. Jude, Gulot St. Augustine compared kay water, kay creek, kay babo. Akit may talaga, machuchokya ka rin. Ating magpadala kay katamong mensahe mo naman ang giapo kay kami kay ni Bulaon. Ara ating pong subdivision kay ni kailangan miya pa pong titibagan ning bakod na. Ulipim po yung malulumod kami nga na uling mitatasing danom oras po masikan ning uran. O yan, isipan nyo kakaluguran ing panimanman da po rening memalen kasi buri mo nga balo yung tutong senaryo nga na. Nakamantun pang eksperto pakisabyan may kang memalen nung no ka rin la po makatuknang ilabalo da nung nunya angga itang level na po ning danom amiraras karela kaya ni pong bisabyan na development ay tindiyan tam burita mo atin development kaya katamo kareta pong manambak bisalang subdivision may tambakla industrial makananya pong coordination da po kay lokal kapanibalan pong bisabyan la po rening dalana na tagana ning danom. Malino ya po taga na kay ni San Fernando nung no ka rin lapuretan dalanan nin danom o may kipot na lapong may kipot? Kaya kayo pong panintindi. Din kasi kaya katang subdivision, kukuha lang kayo din. Kukuha lang development plan na ma-approve kaya katamong planning office. So, yung kare lang, usually talaga, yung kare lang outfall, ating tang nearest creek. Baka niya, sir. Pero dapat, itang elevation na kasi sa Masante. Dinaliwang subdivision talaga, kapag sumanghuli lang kaya kami, dulbuglo, takay akit niya talaga, bababa itang elevation doon. Yapin, itang outfall doon, namumunta kay creek, imbis na manabo, potang tumasyad na numitang sapa, mag-backflow yun. Mo banda bulaon, atin talagang bapilan, even din medyo mga sa subdivision or idetang medyo high-end ng subdivision, nagka-experience, makanyan nini, even aliway maging development talaga. Ngayon, idetang sa patamo, aliwa mo din banda sa ining sinjut, pati banda sa Pangbalen, banda Pulong Bulo, going Del Carmen, deta kay Bulaon area, dapat lang talaga ma-rehabilitate. Panahuli na mo, Engineer ala naman mo, mikaburi na misoso laki ngalbog. Dakala rin sinakit buntok napon. Sakaling muran at aki mi pa yung makanya na senaryo o atin nga gawa kening problema ngayon. Hindi gagawin mo ganyan ni Aldo ini uling ping very abnormal tang bilyari. Panto na niya no rin la rin choke point and we will do our best para ma-clear at mas mabilis pang dumagos yung kaya katandalo. Pero with that kind of volume, definitely magka-flash flood for this year. And hopefully, kapag atin na may implement karetang projects na flood mitigation project na rin Katang region, makasaup yun. And sana, in the near future, nilakaw na talaga yung Katang experience given the elevation talaga ni San Fernando. So, Engineer Anel, etapa mo rin tatasa, makanya ni nga mano? Sir. Etapa mo rin tatasa na nung sakaling... Alita ko, sir. Kasi bagong pisaya parang rainy season, pilan niya pa among months. And expect mo mga regular volume kanin, uling ng summer talaga, sobra pali. Okay. Baliktad niya kanyan. Sobra pali is equivalent to sobra bakaladalo. Abak na balen, Engineer. Abak na. Abang na balance ng mga ninihurgoy senaryo na karatang kaya katamon talatugi, amanal be po kaya kami at pakitin dyan tayo po yun pong problema kay Ngalbog kay San Fernando. Engineer, asahan nyo po na kayan tayo beya po CLTV 36 lalo na po ini pong pisasabihan tamo, shared responsibility, termino ngayon, shared responsibility kakaluguran. Kasi iga mo naman naman ang bagkeng dinat,
o reta pong binabi, o anya pong mga wasang-wasang lapure ni pong drainage system tamo, uling ating kangambag. Ne, reta pong binabi, nanula pa nga us kareta, engineer. Retang kailan marine, balo daw, o ala kang marines, no sakaling ukse. Ay, iyapin mo naman po yung sakit na yan, kakaluguran eh. Ano misa sisi kayo, at pala, ikayo mo naman yung ugat na ning problema. Diyos ko po nga pong ginopanga, di tala po retang binabi. Pero mayap, kakaluguran, ini pong engineering intervention naman wana pong engineer Anel David, kakaluguran, kaya kataya pong takikyan at pakibalwan mo naman nung makanan niya po itang sistema da po kempa maglinis kareni pong kanal Syudad San Fernando. Dakal po salamat kaya binyay pong oras kaya kami, engineer. Oo, thank you. O itadimdamdaya po kakaluguran, kareni pong atsukeng kapanibalan at totoo, kaya pong pisasabyan na engineering intervention, o yana nga manuan ko, nga rarening kaya katamon talatuki, kaya pisasabyan na pigagastusan tamo pong maragol at den po kakaluguran liklukan de po king malwat na panahon at imbis sabyan pong makanyan na pong expertise na rin. Ano ko, taga ng mo naman na asawol, Josh, rening kaya katamong mga galing ninisip para kaya katamo king pisasabyan na solusyonan ng problema, mupin tutuli dya kaya ing karela pong solusyon kaya ni pong pisasabyan na climate change. Yan po yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Ang tabayanan nyo lang po rin pong mapaling balita. Mag-like at subscribe na rin ho kayo sa aming pong channel para oras-oras alam ho ninyo bawat sandali ang nangyayari dito ho sa Central Luzon. Dakal po, salamat! Abak na! Abak na bale!